Itinakda niya ang direksyon, kinigpitan ang harness at umalong palabas na may parachute. Mabilis ang Atami, pinakawalan niya ang kuyawa miminsay. nagpreno. Bumangga ang jet sa kahoy, nawalan ng kontrol at sumabog ng marahas. Lumapag ang piloto sa hindi kalayuan at muling nagpaputok. Agod at sawang-sawa na, nilapitan siya ni Atami. Biglang tumawa ang piloto ng Hawa di eh. Mitch! Nagunsa di ka di Andre? Are. Bata ay na eh. Tug. Na nangatog dakrak rail. Pay usa ay na eh. Day, yun sana, day. Day. Aman, day. Unsa na, day, means. Sa likuran niya, isang napakalaking bomber ang paparating diretso sa kanila. Dali-daling bumalik si Atami. Mabilis na ikinarga muli ang lahat ng troso. Isinara ang Anak chim-chim, oh. Mga anak ng chim-chim na. Ang uban, nangatog na. karga